Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang ako sa pangalang Dominic. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hindi ko po personal na karanasan, kundi karanasan ito ng naging kagods ko at katrabaho ko dati bilang security guard. Siya po ay itago na lang natin sa pangalang Randy. Kung hindi ako nagkakamali, taong 2012 po ito, ibinahagi niya sa akin. Halos tandang-tanda ko pa lahat ng mga sinabi niya. Kasi napakadetalyado talaga. Mahilig lang talaga ako, sir, makinig sa mga kwentong ganito. Hanggang sa sinubukan ko na rin dati na magpadala sa mga nauuna sa iyong mga channel. Pero hindi ako pinalad o baka hindi lang napansin. Pero dahil sa pagpapaunlak mo, sir, eto na at sana'y magandahan ka. Isipin nyo na lang na kwento ito sa akin ni Randy at ibinahagi ko sa inyo. Tiyan nga pala, sa mga magtatanong po, malalaman nyo sa huli kung taga saan ako. Magsimula na tayo. Bagong lipat ng bahay upahan noon si Randy. Nagtatrabaho siya noon bilang isang construction worker sa isa sa mga baryo sa lalawigan ng Iloilo. Simple lang daw ito, ngunit konkreto naman ang bahay na nahahati ng isang mahabang parang. Ang nasa likod daw ng parang na iyon ay isang gubat base sa mga nagsisitaasang puno na matatanaw mula dito. Bukod kasi daw sa mahaba, may kataasan din ang bakod, kaya hindi nakakasilip sa kabilang parte nito, kundi ang makikita ay tanging mga sanga lang ng puno. Sobrang ganda at aliwalas ng lugar na talaga namang nagustuhan ni Randy. Nag-iisa lang kasi siya sa buhay, kaya magiging sagabal sa kanya kung maingay at magulo ang kanyang lilipatan. Dalawa lamang ang pintuan ng paupahan, kaya dalawa lamang silang magkapitbahay ng isang matandang lalaki na tinatawag nila sa pangalang Mang Wilson. Magiliw ang matanda at sobrang bait. Mahilig din itong makipagkwentuhan at mamigay ng ulam. Halos nga nagsilbing tatay na ito ni Randy dahil lagi niya itong kasama sa araw-araw. Naging malamig lang ang pakikitungo ni Randy nang minsan siyang pagalitan ng matanda. Nakita kasi siya nitong nagtatapon ng basura at ibinabato sa kabilang pader. "Hoy Randy, ikaw loko ka. Huwag kang magtapon dyan. Halika dito. Sige na, halika nga." "Bakit po, Mang Wilson?" "Halika, pumasok ka sa bahay ko at malalaman mo." Sumunod na lamang si Randy sa matanda at lutang na umupo sa upuan. Unang beses niya kasing nakitang magalit ang kanyang tatay-tatayan. "Ikaw, Randy, huwag kang magtatapon doon. Inaalagaan niyang lugar na yan ng mga tao rito. Tribo ng mga aswang ang
Pinaniniwalaang nakatira sa kabilang pader. Kaya nanatiling tahimik ang lugar na ito para hindi sila mabulabog at manggulo dito sa atin. Ha? Naku, Mang Wilson. Hindi naman po totoo ang mga aswang. Balita ko gubat ang nariyan. Paanong magkakaroon ng tribo dyan kahit yabag ng paa wala akong naririnig. At bakit naman nila ipaparinig sa iyo ang yabag ng kanilang mga paa? Uwi na po ako, Mang Wilson. Salamat po sa paalala. Hindi niyo po ako mapapaniwala sa mga kwentong matanda ninyo. Walang aswang sa parang. Naglakad palabas si Rande habang napakamot naman sa ulo ang matanda. Magmula ng araw na iyon, hindi na lumabas pa si Rande. Napapansin lamang ito ng matanda kapag tumambay sa likuran ng parte at naninigarilyo. Nahuhuli pa rin niya itong nagtatapon ng sigarilyo at mga basura. Ngunit mas pinili na lang ng matandang huwag nang pangaralan pa si Rande dahil masasayang lang naman ang laway niya at hindi naman siya paniniwalaan nito dahil kwentong matanda lamang ang tingin nito sa mga aswang. Lumipas pa ang mga araw at tuluyan na ngang hindi na nagpansinan ng dalawa. Ganon pa rin naman ang sitwasyon. Sa likod bahay pa rin ang tambayan ni Rande. Ang ikinabahala lang talaga ng matanda, kahit gabi na, naroon pa rin si Rande at patuloy pa rin ibinabalibag ang mga upos niyang sigarilyo sa kabilang pader. Ang tanging na lang nagawa ng matanda ay ang pagmasdan ito na kung sakaling may mangyari mang masama sa kanya o may magbabadyang panganib, mabibigyan niya ito ng babala. Anak na rin kasi ang turing ng matanda kay Rande dahil nag-iisa na din ito sa buhay. Hanggang sa isang gabi, nakabantay ang matanda kay Rande. Nagulat sila nang may isang napakalaking ibon ang lumipad sa ibabaw ni Rande mula sa parang. Imbis na matakot, tumayo pa si Rande at nagtatatalon na parang bata na tila tuwang-tuwa pa ito sa kanyang nakita. Nagsisigaw pa ito na parang baliw at hangang-hanga sa kanyang nakita. Naalarma ang matanda at sinigawan si Rande. Rande, aswang yan. Pumasok ka na. Walang aswang, Mang Wilson. Nakita mo na ba yun ha? Angas, di ba? Hindi pa nakakatugon ang matanda nang biglang bumalik ang ibon at akmang dadagitin pa si Rande. Doon na nagtatatakbo ang lalaki patungo sa loob ng bahay ng matanda. Hindi naman ito nag-atubiling pagbuksan ng bintana. Ayan, Rande, ang sinasabi ko sa iyo. Mang Wilson, bakit ganon? Umaapoy yung mata ko. Bakit ako dadagitin? Takot na wika ni Rande. Malamang naperwisyo mo ang mga yon. Loko ka kasing bata ka. Sinabihan na kita. Akala ko po kasi hindi totoo Mang Wilson, tulungan niyo ako. Hay nako, dito ka na muna matulog. Bukas ka na lumabas. Masyadong delikado. Baka may biglang humablot sa iyo dyan. Doon nga natulog si Rande sa bahay ng matanda. Naging panatag naman siya dito at talaga namang nakatulog siya ng mahimbing. Kinabukasan,
Naalimpungatan siya sa tinig ng matanda na tilang tumawa ng tumawa. Pagpasensyahan niyo na mga iho. Bagong lipat lang kasi ang binata na iyon. Hindi niya alam. Pangako, hindi na mauulit pa. Alam niyo ba ang napuwerwisyo ng batang dinedepensahan ninyo ha? Natapunan lang naman yung basura ang kawa namin. Imbis makakain kami, anong nangyari ha? Ilang linggo ng tapon yan. Pinalagpas na nga lang namin. Kasi wala naman siyang napiperwisyo. Ngayon meron na. Hindi namin hahayaan yon. Wika ng isang boses ng lalaki na hindi pamilyar kay Rande. Binalot ng kaba at kuryosidad si Rande, kaya sumilip siya sa bintana. Nakita niya ang tatlong payat, ngunit matatangkad na lalaki at balot na nakikipag-usap kay Mang Wilson. Natakot siya kaya bumalik siya sa higaan at nagpanggap na lamang na tulog. Mas pinili niyang hindi pakinggan ang mga lalaki dahil kung ipagpapatuloy niya pa ang pagsilip sa bintana, baka makita siya at mapahamak pa. Di rin nagtagal, umalis na ang mga lalaki at tinawag na siya ni Mang Wilson. Doon siya nito kinausap ng seryoso. Yung mga lalaki na yon, ayun yung mga nakatira sa kabilang parang. Ayun yung mga aswang na sinasabi ko sa'yo. Kaya nga po paano po yun? Baka bumalik sila, Mang Wilson. Hindi na. Humingi na ako ng pasyensya. Kaya ikaw, huwag mo nang uulitin pa yon. Delikado ang mga iyan. Nagtitimbi na lang pala sila sa'yo. Nakakatakot po pala. Salamat po, Mang Wilson. Magmula ng araw na iyon, hindi na nagtapon at tumambay pa si Rande sa tapat ng parang. Grabe kasi ang kilabot na kanyang nadama nang masaksihan niya ang galit na mga nakatira sa nasabing parang at kamuntikan ng madagit ng aswang. Hanggang may isang sumapit na bagyo. Sobrang lakas ng ulan at humahagupit ang hangin. Ang daming nagsisiliparan ng mga sanga. Sobrang dami ring basura ang dinadala ng baha. Tumagal ng 10 oras ang bagyo. Paglabas niya, bumungad sa kanya ang mga gabundok na basura. Sobrang daming sanga at mga kalat sa harap, maging sa likod bahay. Wala siyang pagpipilian kundi linisin ito. Sa sobrang daming tambak, hindi na niya alam kung saan pa itatapon. Sa sobrang aligaga, nakaligtaan niya ang tungkol sa parang. Walang pag-aalinlangan niyang ibinabalibag ang mga basura sa kabilang pader. Huli na nang maalala niya. Nakita niya kasing lumabas si Mang Wilson, kaya natandaan niya ulit. Nakakaramdam siya ng kilabot dahil nangako silang hindi na mauulit. Gusto man niyang sabihin sa matanda, ngunit natatakot itong hindi na siya depensahan pa. Lumapit si Rande sa pader at idinikit ang tenga niya. Tahimik naman doon. Puro huni lang ng mga ibon ang kanyang mga naririnig. Bigla naman siyang nakarinig ng mga naglalakad at nag-uusap. Narinig niya pa ang winika ng isang binatang lalaki. Oh, ang dami niya na. Di naman tayo binaha.
Saan yan galing? Nako, mukhang sa kabilang pader yan. Ay, masabi nga kay tatay. Kinakabahan man ngunit, mas pinili ni Randy ang makinig sa usapan para alam niya ang kanyang gagawin kung sakali. Tatay, ang daming basura dito. Ha? Binaha ba tayo kagabi? Wika ng isang lalaking may nakakatakot na tinig. Hindi po, tay. Sige. Mukhang alam ko na kung sinong pagbabayarin dyan. Nang marinig iyon ni Randy, bigla siyang napaatras at napatakbo papasok sa loob ng kanyang bahay. Aligaga siya noon at hindi alam ang gagawin. Mas kinatatakot niya pa kung anong mangyari sa kanya pagsapit ng gabi. Mas minabuti niyang magsaboy ng mga asin sa buong paligid ng bahay at siniguradong walang makakapasok dahil sa mga kandado niya. At heto na nga, sumapit ang gabi. Kampante namang nakahiga habang nakikinig ng radyo si Randy. Tumagilid ito at pumikit. Sobrang lamig kasi ng paligid at tamang-tama para magkaroon ng mahimbing na tulog nang bigla naman siyang nakarinig ng pagbulong na rektang-rekta talaga sa kanyang mga tenga. Akala ko ba hindi na mauulit? Makulit ka talagang bata ka. Agad na pabalikwa si Randy at lumingon sa buong paligid. Wala siyang makita kaya agad niyang tinugon ang bumulong sa kanya. Sino yan? Hindi ako nakikipagburuan sa iyo ha. Sumilip ka sa bintana para malaman mo. Muli pang bulong sa kanya. Ayaw sumilip ni Randy dahil sa sobrang kaba. Hindi niya rin kasi talaga alam kung anong pwedeng mangyari sa oras na sumilip siya sa bintana. Ngunit inatake talaga siya ng kuryosidad. Agad niyang hinawi ng kaunti ang kortina at sumilip sa sewang. Muntik pa siyang mapasigaw nang makita ang isang nilalang na nakatuwad at namumula ang mga mata. Mas kinatakot pa niya nang makitang hindi ito nag-iisa. Nakakita siya ng 12 bilog na kulay pula, kaya sa tingin niya, 6 ang nasa labas ng kanyang bintana. Hindi na niya alam ang gagawin, kaya umatras siya at nagsisisigaw. Hanggang nakarinig siya ng katok na mas lalong nagpakilabot sa kanya, kasabay ng pagkalabog sa bubong na tila may nahulog na nilalang. Sobrang daming ganap sa labas ng bahay niya. Marami rin siyang naririnig na pagkutkot sa pader at mga paggalaw na tila binabaliw siya. Umupo siya sa kanyang kama at nagtakip ng tenga. Ngunit kahit anong gawin niyang pagdedma at pagtakip, rinig na rinig pa din niya ang mga kaganapan. Muntika na siyang mahimatay nang marinig ang tunog ng bubong na tila tinutuklap. Sumisigaw na siya na parang bata dahil alam niyang nasa alanganin na ang kanyang buhay. Bigla naman niyang narinig ang tinig ni Mang Wilson mula sa labas. Sumisigaw ito ng, "Hindi ba kayo titigil sa pamimiruisyo ninyo? Isusumbong ko kayo sa mga manggagamot sa kabilang barangay. Ewan ko lang kung saan kayo dalhin ang mga tapang ninyo." Narinig niyang nag-angilan ang mga nilalang
may narinig din siyang bumaba sa lupa. Kinabahan siya para sa kalagayan ni Mang Wilson. Nakarinig siya ng isang malalim na boses na nagsasabing, Tanda, yang anak mo mano, kung sino man yan, lahat ng basurang tinangay ng baha, ibinato niya sa amin. Marahil, sanay kami sa baho, pero sa baho lamang ng karne, hindi sa baho ng basura ng mga tao. Sigurado ka ba sa binibintang mo? Totoo mo ba kami kung hindi? Hindi niya na narinig ang pagtugon ni Mang Wilson. Bagkos, kumatok ito sa kanya. Nakaramdam naman siya ng pagiging ligtas, kaya hindi siya nag-alinlangan na pagbuksan ito. Inaya siya nitong lumabas at siya na mismo ang humingi ng tawad sa mga naperwisyo niya. Lumabas naman agad si Rande. Harap-harapan niyang nakikita ang mga nilalang, kaya para siyang paslit na nakasukbit ang kamay sa braso ni Mang Wilson. Nahalatang sanay makakita ng ganoon. Humingi siya ng tawad sa mga nilalang at nangakong ulit, kahit kailan, hinding-hindi na niya bubuksan pa ang pintuan ng likod ng kanyang bahay para mas maiwasan na ang pamimirwisyo niya sa mga kabilang nilalang. Nagsigapangan papalayo ang mga ito. Nakahinga naman ng maluwag si Rande. Ayon kay Rande, magmula noon, hindi na nga binuksan pa niya ang kanyang pintuan sa likod dahil natatakot na siyang muli pang makaharap ang mga aswang sa parang. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwentong ito. At sa iyo, Boss Rande, sana ay tuminaw ka na ngayon. 2014 kasi ay nadestino ako sa iba at wala na akong balita sa kanya. At hanggang dito na talaga. Muli po, Dominic ng Bulacan, Bulacan.